bago ang lahat, don't forget to hit like and subscribe sa aking YouTube channel at Merckz. So today, mag-install tayo, magre-replace tayo ng Jettings sa ating 30mm carburetor. So last time, nagkabit ako ng 30mm carburetor natin. So ang stock main jet niya is 152. Tapos medyo malakas sa gas consumption. So today, magpapalit tayo ng 142 na main jet. So magkano ba to? Nabili ko to sa halagang 150 pesos sa mga motor parts. So pan 28mm siya na Jettings. So 142. So para tumipid tayo sa gas. So yun lang mga ka-Merckz. So check natin kung makakabit ko yan. So watch nyo to. So ito pala mga ka-Merckz ang ating 30mm carburetor. So yan, dito naman tayo mga ka-Merckz sa ating main jet. So natanggal na natin ang number 152 natin, then replace tayo ng 142 main jet natin. So yan, kung maghanap kayo sa mga motor parts, ang sukat niyan pang 28mm tsaka 30mm, parehas lang din yun, magkasukat lang din siya. So yan, kabit na natin ang 142 natin. Alright, round side pala yan mga ka-Merckz pag maghahanap kayo niyan, 28mm or 30mm. Then, ito na mga ka-Merckz, nakabit na natin ang 142 na Jettings natin sa ating 30mm carburetor. So, install na natin yan mga ka-Merckz. Then nga pala mga ka-Merckz, pag mag-tune pala kayo ng carburetor nyo, hanapin nyo lang yung pinakamataas na RPM nya sa mixture. Then, doon kayo magbaba ng gas pagka nakuha nyo na yung pinakamataas na RPM. So, para makuha nyo yung pinaka magandang tono ng carburetor nyo.
Then pagka mag-ano kayo, check kayo ng sunog, make sure lang yung spark plug nyo ay hindi siya lean or overgas.